Yan. Ganun po, pag ano na lang kasi. 1, 2, 3. Ay, 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Kita pa po, oh. Okay, cancel ko. 10 seconds yan. Kasi ano, gawin nila yung mga snap chuchu. 1. Kasi mo! Sama na doon dami. 3. Gawin na natin yun, pero. Tagin ko to. Ano na ba? Ayun, one step chuchu. Yung one step na yun. Okay. So, Oh, balik. backward na. Last day at work. Picture sila ni Coral. Oo, gaganda po na pasok. Day at work. Last day at work. Birthday. Ilang taon na? Ay, nagbibigay na si Gaga. Ano ba yan? Boy! Boy! Mamimiss ko ang circum! Wala ka sana dito. Hi! Bakit kita may milon? Wala naman yun. Hindi yan, hindi yan. Hoy! Nandoon ka sa loob. Kaya mo na niya ito pagdating niya sa Pinas. Ay, hindi ako. Hindi naman. Huling kain sa shabu-shabu sa Taiwan. Video akin pa. Gaga. 6 years mo sila nakasama. Ano masasabi mo sa kanila? 1, 2, 3. I miss you. I miss you guys. Mag-aasawa ba ito na kasam? Ikaw? Makakatikim mo sila nga po. Sipre na bigit. Kasi iwanan ko na. Iyok yun. Ano masasabi mo kay Bokon? Iyok yun. Iyok yun. Siya lang nakakaintindi sa'yo. Nakasumitan mo. Oh, sila.
Nag-iiyak ka. Support ako sa likod, support. Tapos na. Isama mo si Ate Girl. Okay, tayan. Thank you, Taiwan, for 9 years of service.